Kaya ito sinamalas mo ngayon ito. Pa? Papadala. Sino po? Sino to? Package? Ata. Or December ata. Sabi December. Sabi niya, itong October, papadala ko sa kabila, sa kabila. Ako. Nilagay po natin ang ating pinagpapagay sa kaliwang bibig. Pwede po natin yung bibig sa awit sa pamumuno ni Renee Liena.